Sa mga taong hindi po nakakalimot po mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak na kalooban. Pagpalang araw po sa inyo lahat. Ang ibabagi ko po ay yung pambuhay ng mutya. Kasi may nag-request po sa akin na yung pambuhay ng mutya daw. Ito ay dalawa po ito. At yung pangalawa ay napakabisa po. Sa mga buhay-bili po ng mga mutya na sa online, sana po mapanuri po kayo na tingnan nyo maigi, kilatisin nyo maigi para hindi kayo magsisi sa huli. Sana nasa mabuti po kayong kalagayan araw-araw. Salamat po. At kung magtatangan po kayo ng mga mutya ay dapat mahalin nyo po yung mga mutya, kung ano yung pinagkalob sa inyo, kahit anong klaseng mutya yan, pinagkalob sa inyo ng Diyos, mahalin nyo po. Kasi sa susunod po pag nakahanap po kayo ng mutya, maganda na po yung pagkakalob sa inyo ng Diyos na minahal nyo po yung mutya na binigay sa inyo yung pinagkalob yung una. Tapos sa susunod-sunod na po yung magaganda na po yung ipagkakalob sa inyo ng Diyos ang mga kapangyarihan sa mga mutya. Ang mutya po ay dapat po ay ang pamamaraan po ng mutya para hindi po siya nawala ng bisa o aalis po yung mga gabay nila. Dapat po alagaan po natin yan parang asawa o anak na kapamilya po. Dapat po hindi po yun pababayaan na halimbawa ilagay mo lang sa sulok, basta mutya naniniwala ka na agad na gagabayan ka. Dapat mahalin po nyo. Kung kumakain po kayo sa araw-araw, dapat po pahaplusin nyo rin po ng painumin din po siya ng tubig. Sa Martes, ibabad sa tubig. Tapos sa Biyernes, ibabad sa tubig. Sa kabilugan po ng buwan, the best po yun na ilagay po sa lalagyan ng tubig. Tapos ibilad sa buwan para lumakas po. Sana po pag nakatangan po kayo ng mga mutya, sana po ay alagaan nyo mabuti, huwag yung pabayaan na. At gagabayan kayo yung mga mutya na inyong tangan. Hindi niya lang ipagkakalob sa iyo lahat na bigla-bigla. Ito ay dahan-dahan lang po. Ang mga mutya kasi ay mga walang yan gabay na ginawa ng Diyos para gabayan tayo sa hirap ng buhay, sa kaligtasan, sa mga panganib. Ginawa ng Diyos yan na panggagabay po natin. Dapat kung may tangan po tayong mutya ay dapat po huwag po nating iasa sa mga mutya na ito may mutya na ako, siguro yayaman ako. Hindi na ako mawawala ng pagkain at maliligtas na ako sa lahat ng kapanganiban. Huwag po kayo magtiwala na gagabayan kayo agad ang mutya. Ang mutya po ay gabay lang po at dahan-dahan pong ipagkakalob sa iyo. Kung halimbawa may mutya ka nga, tamad ka naman na maghanap ng pagkain mo, wala rin, useless din. Ang mutya, gumagabay lang po sa inyo yan. Kung halimbawa may trabaho ka, halimbawa nagsasahod ka ng 500, halimbawa sa isang araw, pag mutya ka at tapos pala ang imong inalagaan, gagabayan ka, dodoblihin po yung pagkakalob sa iyo. Imbis na 500 lang, magiging 1,000 na kagad. Parang ganun lang po ang pagkaalaga po ng mga mutya na dapat po ay asikasuhin po natin maigi. Kung pwede rin po natin ibilad po natin yung mga mutya para gagabayan tayo, para hindi umalis yung mga gabay. Sa akin, nag-comment po na anong pambuhay ng mutya, kaya ipapagkalog ko po sa inyo. Dito lang po yung malalaman po sa hiwaga ng Pangasinan ng mga mutya na pambuhay at pampalakas. Kompleto po ito. Pwede rin po itong kung may wala ng malay na tao, pwede pong ihip po sa tuktok to. Dito sa may puyo, ihip mo. Tapos, ihip mo ng pakros. 3 beses, ito ay magigising.
Ito rin po ginagamit na pang pagising sa tao na yung sinapian na ginagamot mo tapos pang pagising. Pwede rin po ito. Paalala ko lang po sa inyo, dapat po ang pagkakalog kong mga mutya ay pagkakalog kong mga pambuhay ng mutya ay paingatan po o pagyabang. Dalawa yung pagkakalog ko po sa inyo. Malapit na po kasi mahal na araw. Pag may mutya kayo na nawalan po ng visa o nawalan po ng, malalaman nyo naman po kung nawalan ng visa kasi hindi siya nararamdaman nyo po, magpaparamdam po yun sa inyo yung gabay ng mutya. Kung halimbawa nawalan po ng nawalan po ng taglay po o umalis na po yung gabay po, pakakalog ko rin po sa inyo kasi malapit na po mahal araw. Sana po kung may mutya kayo na inyong tangan-tangan, dapat po ipakita nyo po sa kanya na isa puso, isipan nyo po at mahalin nyo po. Huwag nyo ipakita na gagawa po kayo ng kasamaan, magmumura-mura, saka gagawa po kayo ng kasamaan. Yung mutya po, gagabayan ka na, halimbawa, gagabayan ka, isang bisis lang po na tutulungan ka na gagawa ka ng masama, tutulungan ka. Pero yun, unti-unti na po yung mawawala po yun. Mawawala na po yung mutya nyo. Kasi ayaw niyang kasamaan parang pagustuhan ka lang na tutulungan. Pero sa susunod na wala na po, nawawala ng visa, aalis na po yung gabay nun. Yun po ang tip ko po sa inyo. Kung may tangan po kayo mutya ay mahalin nyo po para yung asawa, anak, kapamilya. At kausap-usapin nyo po. At ipakakalog ko rin po sa inyo ang pakain ng mutya. Kung may mutya po kayo, sa kahit isang buwan lang po, mag-alay po kayo sa magtirik ko yung kandila, tapos magdasal po kayo ng isang ama namin, tapos iipon nyo sa mutya. Tapos kung may tinapay kayo o mga prutas, ilagay po nyo sa gitna, ilagay nyo po doon, 3 araw po nyo ilagay doon. Tapos kung may pira naman kayo ng medyo marami, ilagay nyo rin po tinapay. Pero yung tinapay, huwag nyo patanggalin kasi nalanggamin po yun. Kaya dapat po, the best po pag naglagay po kayo, nag-alay po kayo ng pagkain o prutas doon sa may kwan, yung tinapay kainin nyo na po. The best po yun. Pag nakain nyo po yun, hindi kayo na po mga masama espiritu takot sa inyo. Kasi malakas po yun yung inalay nyo po sa mga mutya na pagkain po. Hayaan nyo lang po yung prutas kasi makakukol lang yun. Matutuyo doon, hayaan nyo lang po ang pang-alay po. Sana po huwag nyo skip po yung video ko at paki-con na lang po, mag-subscribe, mag-like and share. Ipagkakalog ko rin po sa inyo yung pambuhay sa mutya na dabis po. Pag mahal na araw po, mahal na araw, yung Biyernes Santo, pag namatay ng ama natin na makapangyarihan sa lahat, sa bandang alas 12, ibaon nyo po yung kung ano po yung nawawala ng visa, halimbawa, yung medalyon nyo po, nawala ng visa na mararamdaman nyo naman po kung wala ng visa. Tapos yung mutya na nawala rin ng visa, basta galing po sa kalikasan sa kaya gawa ng mga tao, yung mga medalyon, ibaon nyo po pag Biyernes Santo. Tapos pag binaon nyo na po, lagyan nyo ng pananda para alam nyo po yung pinagbaonan nyo. Tapos pag kapag kabuhay po ng Diyos ang mga makapangyarihan sa lahat, bandang alas 12 po, kain nyo po yun. Pagkahukay nyo po, hugasan nyo po, tapos pag nahugasan nyo na po, ibabad nyo pa sa tubig yung mga mutya o sa medalyon. Tapos lagyan nyo ng langis po, tapos pwede nyo na pong malakas na po yun, buhay na po yun. Yun ang tip ko sa inyo, yung sa mahal na araw, napaka-bisa po yun. At i-share ko po sa inyo yung pambuhay na
yung pangalawang pambuhay na ginagamit ko at ginagamit ko po sa panggamutan. The best po ito na aking ginagamit sa lahat. At sana po naintindihan po yung video ko at yung skip. At pakakalob ko na po yung pambuhay ng mutya. Magdasal po tayo ng isang Ama namin. Ama namin, nasa langit ka, sambahin ang ngalan mo. Ikaw nawa manghari sa amin. Sundin nawa ang iyong kalooban mo dito sa lupa tulad sa langit. Bigyan mo po kami ng pagkain kailangan namin sa araw na ito. Patawarin po kami sa aming mga kasalanan, tulad ng papatawad namin sa mga nagkasala sa amin, na huwag mo kaming iharap sa migpit ng pagsubok, kundi ilay mo kami sa masama, sapagkat iyo ang kariyan, kapangyarihan, kapurihan, kaya naman namin. Isunod po yung pambuhay. Resurgi, Spirator, Rabi, Suscitator, Cristo, Bilator, Salos, Animalum, Alleluia, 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 Alleluia. Resurgi, Spirator, Rabi, Suscitator, Cristo, Bilator, Salos, Animalum, Alleluia, Alleluia, Alleluia. Resurgi, Spirator, Rabi, Suscitator, Cristo, Bilator, Salos, Animalum, Alleluia, Alleluia, Alleluia. Tapos ihip po sa dibdib, pakros, tapos ihip po sa iyong mutya. Hipon nyo sa mutya. Narito po yung orasyon na aking ibabagi sa inyo. Po, yan po ang orasyon. Sana po pakaingatan po ito at pangkalahatan po ito. Dito nyo lang pumaya nalalaman sa Hiwaga ng Pangasinan. Sana po mag-subscribe kayo, mag-like and share, at pakipindot na rin po ang bell icon. Sa mga baguhan po, sana po naintindihan po nyo yung paliwanag ko at sinabi ko. Sana po tutok lang po kayo sa Hiwaga ng Pangasinan. Marami po kayong malalaman po dito. Ipagkakalog ko po sa inyo. Resurgi, Spirator, Rabi, Suscitator, Cristo, Bilator, Salos, Animalum, Alleluia, Alleluia, Alleluia. Yan po. Pag nagkukuha po kayo ng isang video, ulitin nyo po kasi para maintindihan nyo lahat. Magsashout po pala ako. Yan po. Shout out po Unix Bin Nandim, Inita, Rotairo, Birlindo Palisok, Bike Tayo, Kabayan, Ryan Nabisti, Orchili, Andy, Bonifacio, Wesley, Abughaw, Tinit Ron, Ilipon Siapil, Fight to Win, Ambrosio Magalpok, Lolita C, Arting Camacho, Maricel Placido, Eupenia Felipe, Elmae, Triple Up, ako Kuminto, Marina Arangues, Loli Sayago, Juan Bebs, and Nuggets. Sana po huwag makalimot pong mag-subscribe, mag-like and share. At sana po palagi po kayo nasa mabuting kalagayan araw-araw at malayo sa sakit. Pagdasal ko po kayo palagi na gagabayan kayo ng Diyos Ama at makuan po yung mga sakit po ninyo, mawala po yung mga sakit po ninyo. Ama, sana po gabayan po yung mga taong nangangailangan ng kalinga sa buhay. Sana po pag yung mga nagkakaroon ng mga sakit, sana po pagalingin po sila Ama. Huwag niyo silang pabayaan Ama, at huwag niyo silang pentulot sa kasamaan. Pagkulob niyo po sa kanila ang kapayapaan, pakumbaba sa isa't magtulungan, magbigayan, at sigit sa lahat po, pagkuloban niyo po sila ng pang-araw-araw na pangangailangan. Sana po gabayan mo sila Ama, na turuan po sila na mag-devotion sa araw-araw, magdasal, at higit sa lahat po, pagkuloban niyo po sila ng kapayapaan sa buhay. Maraming salamat po sa inyo lahat. Sana po naintindihan po niyo. God bless po. Salamat po. Maraming salamat po. Bye-bye po.